Hey guys! Welcome back to my channel. So here is my slime. Parang clay lang siya. So ang gagawin natin siya parang ice cream or galaxy. So ganyan siya. First, ipa-flat niya muna siya. Pa-flat niya muna siya. And then, yan, flat na siya. So then, next yung lalagyan siya ng pulbo sa taas. And then, isa-spread nyo. Ang ganda niya guys, super. Tignan pa natin. Hala? Tignan pa natin. Dapat kasi guys, makapal yung pulbo para dumikit yung color. Next is ito. Lilinisan muna natin yung kalat natin. Ayoko gumamit ng tissue. Gusto ko papel yung panggamit. Next is gagawin nyo. Meron ako dito pink and dark blue na brush pen. So kalahati. Hahatiin nyo siya. Kalahati pink, kalahati blue. Ayan. So maghintay lang kayo. Ang galing. Okay lang kahit basta ganyan lang. Okay lang guys kahit may natirang white. Lalo na sa gilid kasi sa gilid po napupunta yung mga pulbo. So sa gilid po kasi guys napupunta yung mga pulbo kaya ganun. Ayan na, hindi natin malalagyan yung gilid. Okay na kaya yan? Okay na yan. Next, isalagyan naman po natin siya ng color blue. Color blue naman guys. Ang ganda, super. Mabibighani kayo agad guys. Super ganda. Kaya nakolore na natin siya guys. And the next part is diba yan, kalahati na siyang holoran. Ayan, siya. Yan, lagyan ko siya ng sticker na ice cream. Pero hindi pa tayo tapos. Lalagyan pa natin ito. Itong mixture na to is meron siyang joy, meron siyang water, meron siyang alcohol, meron din siya, marami yung alcohol, and then meron din siyang powder, meron din siyang lotion. So, ang gagawin na, and scent. So, lalagyan natin to. Shit, ang ganda. Kailangan lahat. Ayan o, nagmi-mix. And then, next, dahil basang-basa siya, meron tayo ditong tissue. And next is, aanihin siya. Ala, ang galing. Ganda. Talaga siyang galaxy. And then, tatanggalin nyo lang yung basa. Tatanggalin nyo lang, guys. Oh my gosh! Ang ganda. Ang ganda na shocks. Shit. Super ganda. Oh, diba? Ang galing. Ang galing. Kasi guys, dati, hindi ko siya hindi ko siya nilalagyan ng water. Hindi ko siya ng tissue. Kaya shoot. Oh my gosh. Ang ganda niya talaga. Ayan o. Tapos naging galaxy na rin. Ito yung first try ko. Ang ganda. First try na
maglalagay pa tayo dyan, syempre. Syempre, meron pa tayong next layer mamaya. Ayan. Yan, ang ganda na siya. Ito na siya yung finished product. Mamaya guys, pag natuyo siya, magmi-mix siya para maging purple. So, purple. So, ulitin natin yung layer ngayon. Wait lang. Yung 5S ko guys, nagcha-charge. So, ang next video ko, what's in my 5S ba yun? Ano ba yun? Then, next layer naman tayo. Ngayon, ulitin natin yung layer natin. Yung mga ganyan lang. Onti-onti lang muna. And then, imimix naman natin yung pink dun sa blue para maging ganda. Kung imimix lang siya, imimix na natin lahat ng colors. Ang ganda ng blue. Shit. Okay na, sorry lang natin siya dito. Oh shit, ang galing. Ito ulit gagamitin na. Kasi sayang naman. Hala, shemay. Hala, gumanda. Ang ganda. Kung may color white lang sana tayo na paint. Meron ako ditong purple na paint. Ano siya? Chef Master Gel Base Color Purple or Violet. So, hindi ko sure kung paano ko ito ilalagay. Shit. Bago lang siya. Kabibili ko lang na to guys. Ay, gel base lang kasi siya. Ay, shit, may puti. Ang kalat na. So, ganyan yung kinalabasan. Sinapon ko lang siya guys. So, ang gagawin natin is kukuha tayo ng konting paper. Anong like? Gosh. Hindi kita like. No. Grade 6 na ako. Oh shit, ang ganda. Dito lang tayo kukuha sa cup. Tingnan na lang natin. Shit, ang ganda talaga guys. No joke. No joke, ang ganda. Shit, may ang ganda. So, we're done. Okay na yan. Kasi ang dami na natin nalagay. Lagyan na natin. Lagyan na natin ito. Siyempre, lalagyan pa rin natin ito. Kasi foundation na ito. Busin na natin. Gabi, ang dami kong kagabi. Ang lamok. Hindi lang tayo. Yan, so. Shit, my gosh. Shit. Guys, tissue. Mas maganda tissue. Wait lang. Guys, wait lang. Dapat ganyan yung tissue nyo. Pagdikit nyo yung tissue nyo, kunin nyo sa gitna. Tapos parang
ganun i-manage yung hawakan niya. Kaya masaging maganda yung kinalabasan. Ang ganda. Shit. Shit guys, ang ganda. Ayoko na siyang... Guys, dadalhin ko siguro to sa school namin. Pero hindi ako... Isa-sneak ko na lang siya kay mama. Kasi ayaw ni mama na magdala ako ng laruan sa school. Ang ganda. Ala. Ang ganda. Wala na. So guys, bili kayo sa akin. 50 pesos isa. Joke lang. Siyempre hindi. 30 pesos lang yan. 30 pesos lang yan guys. Yung container kasi, 15. Tapos yung slime ay punong-puno yan. So, rin yan. 15. Tapos plus yung color. 10 yung slime. Tapos 15 din yung, tapos 5 yung color. Diba? 30 talaga pag inad. Ang ganda. Ay, that's my plastic. Ang ganda, maluk. Tingin niya kung ano. So, thank you guys very much for watching. Hope you like this video. Like, comment, share, subscribe. Don't forget to hit the notification bell and yung mga videos. Bye! Bili kayo sa akin, 30 pesos.